1.6 billion pesos o 20% ng kabuang budget ngayong 2026. Ganito kalaki ang inilaang pondo sa sektor ng kalusugan ng pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan. Mahalaga ito para masuportahan ang programang pangkalusugan. Kabilang na nga riyan ang nasa 90% completion rate na Umingan Super Community Hospital. Malaking bagay ito para hindi na lumayo pa ang mga Pangasinense para makatanggap ng dekalidad na serbisyong medikal. Kung saan ako nakatayo ngayon, ang isa sa pinakamaganda, pinakamodern at pinakamalaking community hospital sa buong probinsya ng Pangasinan ay itinayo dito sa bayan ng Umingan at malapit ng magbukas. Bukod sa karagdagang ospital, pinalalakas din ang pamahalaang panlalawigan ang PhilHealth Yakap registration sa ilalim ng G-Consulta program. Ang Yakap ang primary care program ng PhilHealth. Sa ilalim nito, libreng makakapagpakonsulta ang mga residente. Makakatanggap din sila ng libreng laboratory at 20,000 pisong halaga ng taunang gamot para matiyak ang prevention at early detection ng isang sakit. 100% of our population. Hindi lang poorest of the poor, hindi lahat, middle class, working class, elite, maski ako, lahat eligible. Sa ngayon, aabot na sa 1.7 milyon ng mga Pangasinense ang nairehistro sa PhilHealth Yakap, habang patuloy ang pag-iikot ng pamahalaang panlalawigan upang lahat ay marehistro at makatanggap ng dekalidad na serbisyong pangkalusugan. Jose Robert Inventor, RNG News.